Hi guys! Welcome sa isa na namang video dito sa Art Cruise PH YouTube channel. Ang topic natin ngayon, first step. Para sa video na ito, ang pipiliin natin ay pili lang tayo. Type natin ang mga kailangan. Type natin ang mga kailangan. Thank you for watching! Don't forget to click the like button. At para lagi kang updated sa mga bago naming videos, click on subscribe. Libre lang ang mag-subscribe.